Aloha! So guys, may mga papakita pala kami mga videos na mga pinuntahan namin. Napunta kami ng Fright Nights. Makikita niyo sa mga videos na, sa mga sumusunod na videos, yung mga kaganapan nung napunta kami dun. So, yeah. Kim Ka, Buhay, Vancouver. Okay, so yun na yung mga ganap namin guys nung nag-Fright Nights kami. Sa PNE pala yun, dito lang yun malapit sa amin. Siguro mga 10 minutes siguro na drive, no? Yeah, pag walang traffic. Pag walang traffic, yeah. So yung mga ganap na yun, yung Fright Nights guys, nangyayari yan every Halloween or every... Yeah, kung Halloween. Yeah. Pero I think nag-stop ata yun nung COVID, no? Ngayon True, lang yeah. ata sila bumalik again. Tapos doon din tayo nag-PNE. Oo, Same place. Doon din kami nag-PNE pala. So, yung Fright Nights, guys, may mga haunted houses na pwede mo mapasukan. And then, pwede ka din mag-enjoy ng mga rides. Sure. So, ayun na. At saka, ipapakita din pala namin sa mga susunod na clip yung mga videos dito na fall na papakita namin. Look at all of these leaves. And take a look. It's an ombre. Oo. Nagpa-fall na talaga yung mga yung leaves dito. Ayan. Ha? Galing. Ang dami dun, no? It's really nice. The colors are all different. See? Wow. Wow. Nice here. Dito, look at the colors. Super fall. Wow. I'll show you my favorite tree in a bit. Oh, look at these trees. Wow. Really like walking in a fall wonderland.
Ganda oh. Ganda na ng trees. You have to appreciate it now. Today is Tuesday, and this is what outside looks like. We will miss you, son. But also, Tingnan mo, oh. Tingnan mo yung color. Oh my gosh, this is a... What? It looks like a maple tree. Is it? Because look at the... Look at the leaves. Mag-ano na kasi ng Thursday. winter is coming. Winter is coming na talaga. Maulan na. Starting ng Thursday. Pero sana umaraw-araw pa rin. Ganda na, no? Look at the floor. We will miss this weather. This is a very nice weather. Look at that. Oh my gosh, look. I know. Tingnan mo. Wow. OMG. Yung mga trees na yun, ano sila all year round. No? Like these ones. This pine tree. I think that's pine tree. Is it? I don't know. But those ones, those are all year long, I think. But itong mga bushes, parang they just kind of lose their color, but they're there all year long kasi wala, ano lang naman dito eh. Rain. Ayan. We're walking home. We're almost dun sa sa aking favorite tree. Aray ko. Ayan no, tingnan mo. Oh, Canada. Yung edge pa lang niya yung may orange. Cool tignan, no? See, look at that tree. So unique. Oh, look at that. Ano kayang tree yan? It's so nice. Look at this tree. What is this tree? So nice. Yan yung pool namin, oh. Walang laman. Mga 2 months na siguro. 1 month siguro. Na walang laman na? Kasi inaayos nila. Okay guys, yun na po ang ating video sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. And happy 600 subscribers! Woot woot! Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga bagong nag-subscribe po sa amin. Maraming salamat din po. Welcome po kayo. Kung may mga na-miss kayo mga video sa amin or kung mga curious kayo sa buhay namin dito sa Vancouver, huwag kayong mahiya manood sa mga ibang videos namin. Kung may mga questions kayo, yes, mag-comment din kayo or mag-visit kayo sa Facebook page namin, Kim Cat Buhay Vancouver. Maraming salamat sa inyo guys. Sana dumami pa po tayong lahat. At sana ay may mga ma-inspire din tayo na mga gustong magbalak at tumira dito sa Vancouver. Ito po yung buhay talaga namin, very raw. Minsan nakaka-vlog, minsan hindi. Kasi busy, yun nga yung buhay namin dito. Anyways, yeah. Sometimes we're not busy. Sometimes we're just lazy. si Kim yun. Si Kim. Hindi yun ako. Lagi. Anyways, maraming salamat, Kim guys. Cat Buhay Vancouver. Guys, thank you so much talaga sa kaibuturan ng aming puso. Maraming salamat. Hindi namin inakala na dadami tayo ng 600. Sana ay umabot pa din tayo ng mga more than 600. Thank you so much guys. And see you tomorrow. Abangan nyo po, may vlog po kami bukas, Sunday. Kim Cat Buhay Vancouver.